Kinetic Sand. You need ask grown-up to help this. And you should learn how to speak louder. Yes! Don't speak. You need to ask grown-up. It's not good? Oh my God. Again. Hey, you guys. Today, we're going to unbox the Kinetic Sand. Yay! Ikaw din. Wag na, ikaw lang kasi vlog mo yan eh. Ikaw, sa vlog mo, Wala pa. ask grown-up to help. Yay! Oh my God. Oh my God. Yun. Yay! Kinetic. Kinetic. Mom, come on. What is this? Kinetic. Kinetic Sand. Wow! What color is that? Green. Yes. Wow! What's that? Ano lang to? 220. 220. 220 pesos. Sabihin mo. Sabi mo, this Kinetic Sand is only 220 pesos. Sabihin mo. This is only Kinetic Sand. 1,000. 1,000. It's only 200 pesos only. Yes. Shopee. Yes. Let's open now. Oh, bakit na sila? Ha? Paano yan? Ano na sila? Oh, Ito pa. May kasamang set, oh. bukas. Wait lang, hindi pa nga tapos. Atat? Atat. Ay, atat? Atat. Hindi matindihan. So, si Mami aalis. Dito ka na, mag-play ka na lang nito para mabilis ako, ha? Wow! May mga molder na. Ano ba to? Castle? Uy, puto na, di ba eh? Natunaw na. Bubombahan natin. May napasok ba? Kata ka mo ng ABC habang nagpapump ako. Papap. L, M. L, M, N. O, P. My God. Now all my ABCs, like my water, sit with me, yeah! Wow, nakakangalay ka, ha? You wanna try? Try mo. Ikaw naman pop. Bis ako, bibes. Sige. Go Liam! Go Liam! Go, go, go Liam! Go Liam! Ay! Patay tayo dyan! Hala ka! Nasira. Yun, again. Go Liam! Go Liam! Yun! It's almost done. Almost done na. Almost done. Ba't di mo gamitin itong big one? Ito, may big one ka eh. Hindi kasya yan. Yun lang, hindi nga kasya yan. Ay, oo nga, hindi kasya. Ay, oo nga. Sige, try mo daw. Hiwa? Hindi kasya. Hindi kasya. Hindi kasya ang laki. My goodness. Ito naman. Crazy. Sige, yun na lang. Sige, bumbat. After you play, meron kang lagayan, ha? Dito mo ilalagay, ha? After you play, put everything here, ha? Sige. Sige. Patapos na. Hi guys, the pool is now done. Oh, what's It's not next? putok, cause it's a pool. What's next? Now next is Kinetic Sand. Put the Kinetic Sand. Okay, open. You need ask grown up to help. Mommy. Mommy.
Ganito yan, no? Ako na! Magaganyan ka, oh. Tapos, taran! Again, try Akala ko may castle to. Sabi may castle. Ba't walang castle? Itong kaso ah. Ito, pyramid. Ako na. Ako na. Ito, pang ganyan mo lang to. Tapos dito ka. Oh, ganyan yon. Goodness. Ganon. Oh, isaot mo dito. Punuin mo pa. Ayan. Tapos dito sa tabi. Ay! Sorry. Ito mo nalagay. Again. Try again. Ayan. Ay, sabihin mo nga muna anong shape yan. I know that shape. What is the shape? Triangle. Triangle. How about this? O, gawa ka niyan. Huwag mong sirain. Gawa ka dito. Okay. Huwag mong sirain. Try again. Lagay mo dun sa tabi. Okay. Yan. Tapos gawa ka pa nito. Gawin mo pa to. Okay. Tapos pakita natin sa kanila what shape. Yan. Mabagbag. Hmm? Ma! Yan. Okay. Now sandcastle. Okay. I think you need to make it full. Ganun ko. Tapos matuyo. Oh, matapon. Iisa ba yan? Isa yung scooper mo. Bakit ganon? Okay, ano to? Ah, ay, kasi ganito siya. Oh my God! Oh, ito pa. Ito pa. Ah. Hindi pa siksik eh. Kaya hindi nakakabuo ng maganda eh. Mama! Okay. So, can you tell me what shape is this? Triangle. This? Circle. Okay. Wala na. Ito. Ito. Bakit? Ito, gawin mo to. Pero mo, 220 lang, no, Daddy? 220, maganda naman, ano? Masaya, magkabili natin. Mahal yun, di ba? Nasa parang 100 yata yun. Aba. 100 dirham. Wow. Ma! Anong shape yan? Kapag ganyan, anong shape yan? Anong shape to, baby? Anong shape to? Ito, ito, anong shape yan? Rectangle. Rectangle. Oh, this one naman, last one. Bakit wala ice cream? Anong video? Bye. Oh. Ay, pang. Wow! Seahorse. Binabantayan na. Bakit babagwag? Babagwag. Mama, kaya nagawa ka? Wow! Anong shape? Ano yung animal na yan? Shrimp? May shrimp. Di ba meron kang shrimp dyan? Ay, nandun pala sa ano mo? Hi guys, today we're making tomatoes. Wow, Mama! I put him. Yeah. I also. Wow! May shrimp ako din. Aba, Ma! Ay, natanggal. It's okay, you make another one. Yan, natanggal ulit. So hirap. Bye-bye, guys. I will go to Akiana to play Kinetic Sand. Bye-bye, guys. Please like a picture. Like this, guys. Bye-bye. I make sand. Yes. It's Kinetic Sand. Ayan ah. Yan. To the bucket. Ganun pa. Mapangit. Aba! Nagawa ko ng sandcastle.
Pahinga time. Pahinga. Pahinga time. Di punta ng What you dad. gonna do? Gagawa ko ng castle, ha? Ako din. Huwag mo gagayanin yun sa akin, ha? Gagawa ko ng castle, ha? Magagaya mo sa akin. So, ikaw kaya nang gagaya. Tapos, kung anong gawin ko, ginagaya niya. Tapos, sasabihin, bakit daw ang aking kaganda, ang kanya sama? Nagagalit. Ano gawa ko? Sinagawa. May gawa ko. Anong gawa mo? Tingin. Saan? High school magawa ko. Nasaan ang gawa mo? Yan ang gawa ko, castle, oh. Ikaw? Oh. Ano to? Ano tong ginawa mo? Asan castle? Castle. Ay, Ay! Crazy. make a road na. Make. Make tayo ng road. Ito, ganon. Anong road? Paanong road? Ganon. Ay, ganon mo lang. Ganon road. Ganun lang. Ay, hindi. Sarado. Mapasok ang people. Pasok ang people. Kita mo ba, Daddy? O kita mo lang si Lia? Ako, meron akong plan. I have a plan. Ay, from Kawe. I have a plan. Don't gaya me. Hindi kaya ko ikaw working. Don't gaya me, ha? Ako. Don't gaya me. I have a plan. Ay, from ako din. I have a plan. Don't gaya me. I have a plan. Don't gaya me. I have a plan. Don't gaya. I have a plan. Don't gaya me. Hindi. Daya eh. Daya. Daya mo. It's mine. It's my turn. It's my ice cream. Ang daya mo. You naughty boy. Gawa ka, my Jay. Binaya mo ko, ah. Aba! Ba. Bawa ka naman. Gaya-gaya kay mami. Akin yun eh. Aba, daddy! You want ice cream? Ay, si daddy. Ano yung my turn? Ah, my turn. Ayaw. Ito na lang, ayaw. Ay, gawa tayo na. Ayaw lumabas. Aking idea yan eh. Yan. Ay, masira yan. Dapat ganito muna gagawin mo. You feel it? Wait. You watch me. You feel it? Ganyan. You push it. Alam ko na. Okay? And then, you turn it. Ready the cone. Ah. Diba? You want some ice cream? Nyam, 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 nyam. Pinat mo kaya to? Hindi naman kaya ice cream lang. Tada! Ay, nalalagas. Yan, nakain na. Nyam, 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 nyam. Yan, nakain na. Ubos na. Okay. Ah, make ng road. Si one road. Tortoise. Ano nagawa? Kasada. Kalsada. Naggagawa daw siya ng kalsada. Doon kanina may bagyo. Bukas uwet. Na may bagyo uwet. Mami, may bagyo. Kita ano to? Kanay. Fish. Tilapia. Crab. Octopus. Taran! Tanan! Ano yan saya? Kasada. Look at that. Look at that. Look at that Liam pot make. Ito yo. Kuya. Lakad. Bakit hinanawakad? Ito. Ano ba yan? Tortoise? Kasama yung tortoise. Sa dagat dyan. Seashell. Fish.
Seahorse. Fish. Bye-bye! Ay. See you next time! Dili na! Yan! Tama pa! Dito na! Dito sa water. Ay! Interlink! Interlink! Interlink. Ay! Nine, 10. Cause it feels like I'm wide awake and I'm standing in time.